Magbukas ka pa ng tuna at kukulangin ng isa. Maglabas ka pa ng baso at tatagayan ko kayo. Hello guys, for today's video ay pupunta tayo sa Maples River, Aguilar, Pangasinan. At kasama natin ang mga kaibigan natin. At manggagaling tayo sa Barangay Pasibuis, Orbistondo. At pupunta tayo sa Pugoncili, Aguilar, Pangasinan. Mga 40 to 30 minutes lang itong biyahe natin kasi mabibilis itong mga kasama natin. Tara, samahan nyo kami. Let's go! Naman ng Yossi ang paabot ng pangsindi. Maghanap-hanap na kayo ng pwesto, kaming bahala sa inyo. Tama na yan, inuman na. Uy, tama na yan. Uy, pare ko'y tumagay ka. Nananabik na lalamunan, naghihintay na kaabang. Yung tagay, paano ulit yung sinunod? Tagay. May transport ang kalikasan. Pero doon wala na. Meron pa. Pick up. Wala na. May bayar mo. Ano yung pinapang ko yan? Sa suklay, sa literay, sardinas. May sardinas eh. Ini mo ini. Ga, manito yung sardinas ga. Gala, mas maganda yung daan dito na kaya. Eh, mga bato. Hindi lang. At ito na nga ang pangalawang toll gate ng Pugoncili na magbabayad tayo kasi nga private property daw to, sabi ng lalaki sa baba. Ang bayad dito ay 20 pesos per head. At ito na din yung huling dadaanan natin para marating natin yung pinagmamalaki nilang ilog ng Pugoncili. Tara, let's go ulit. La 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 sing. Ano sa inyo sa? La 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 sing. La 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 sing. La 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 sing. Tama na yan, inuman na. Oy pare ko'y tumagay ka. Nananabik na lalamunan, Malamig dito ba? naghihintay na kaabang. Tama na yan, inuman na. Oy pare ko'y tumagay ka. Ay, pakin ba? Nananabik na lalamunan, Nagad? naghihintay na kaabang. Hindi, ini bakit? Tama na yan, inuman na. At ito na nga guys, nakarating na tayo sa dinarayong ilog ng Pugoncili. Sa view pa lang malalaman mo na kung maganda o hindi yung ilog. Kaya tara, samahan nyo kaming libutin ang ilog ng Pugoncili. At sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng Pagkain check muna tayo ngayon. Ang dala namin ay kanin at sardinas lang. At syempre hindi mawawala yung tubig. At may dala pala kayong mangga mga idol. Ito oh. At nahinog pa. Sarap yan idol. Kulay man natin magkaiba, mundo natin ay isa. Maghawak-hawak ng kamay, isig
Sumigaw na sabay-sabay kapayapaan. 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 Kapayapaan.